Sino isog na eh? Ang taga mga pakulo na? Buhay sa kabalo nga. Ako si Burnok, taga-tokor ako kung mabugta ko ragok. May nabita ako di sa ito yung isog-isog mo. Sino ito nga na si Perikosan? Basta ka na ako na eh. Tuslo ko na yung ang Perikos mo. Sino to man ang pagkakuno itong isog naman? Ay balang nga, may kapaisog-isog nga na karon. Tapos on the ginulo gamit ang steel brush naman di ko rin baka naman sa may China daw. Gusto sa kabalo nga ako ding pinakabaskog nga managbolong yung taga 150 na bayan ng Suruano na. Mas makita ko na di si Ambalin ako na si Bornok di ko na pinakaisog-isog ng pinakangkilan di ko na ako. Mapakan ako na sa balot ko ng pulo ka tray ko makanta ko siya da. Kaya kabalo si Perikosan na nga ako din tagyasang tinapay nga panganatay eh. Opya! Oo, may lapot nga kaupo ko. Ang subla. Tinapay na ito lang ako. Avengers! Anak! Ano na pati ako to sa ako niya dolonggan niya to radar man. Do ari di sa may South Asia di nga na pati ako at tingog ko na to nga ans ko nga karate ko. Sa kanong tagiya to no sang kopya ko no. Pantayan niya to da. Boys, bakit to kaya Burnok? Pag sa ato niya tumukon, kaya hindi na sa natin papaurang kakon. Let's go.